Mga kasinag, good morning. Kalungkot na mga kasinag, pero wala tayong magagawa. Yung alaga akong kambing mga kasinag, wala na, namaalam na. Hindi na kinaya ang sakit mga kasinag. Okay naman ito nung nakaraan. Pinagparapainom ko naman siya ng gamot. Tapos nung okay na siya, nagpaulan. Kung kagabi ata ito mga kasinag, hindi na kinaya. Ayan o. Patay na. Ang natira lang sa akin itong isa na ito na ibinigay ni Sir Donnie. Wala na namang kasama. Yan kasi ang mahirap dito sa amin mga kasinag. Pagdating sa mga gamot, napakahirap. Lalo na walang veterinaryo. Kung gusto mong tingnan ito, ipa-check up, walang titingin. Kalungkot man, hawa man no. Ayan no, kung mapansin nyo. Kala ko kanina mga kasi nagbuhay pa, kasi dilat ang mata, kasi nandun niya sa loob nakasandal. Yung pala patay na. Nung nakaraan, di ba nakita nyo mga kasinag na okay na siya. Inaalpasan ko na nga ito, hindi ko na tinatali. Kumakain na siya. Tapos kahapon, pinainom ko pa ulit ito ng Premoxil. Ngayong umaga, wala na. Ibabaon na natin yan mga kasinag. May hinukay dati ako dito. Ito, yung pinag-ulingan ko ng bao. Lalakihan ko lang ito, tapos lalaliman ko. Dito ko lang siya ibabaon. Dito ko lang yan ililibing. Diyan na lang. Wala, kalungkot. Sayang. Yan kasi ang isang napakahirap dito sa lugar namin mga kasinag. Kahit magparapundar ka ng mga hayop, ng kung anong pwede mong alagaan, wala kasi dito sa aming veterinaryo. Kaya hirap pag ganyang may sakit ang aming mga alaga. Hindi namin mapatingnan. Gawa ng yan nga, wala. Lalo na kami, kulang man kami sa alam pagdating sa ganyang nagkahilang ng mga alaga namin or nagkasakit. Lalo na sa gamot, kulang din sa gamot. Napakalayo kasi ang lugar namin na ito mga kasinag. Kaya yan ang isang napakahirap dito sa amin. Kahit sige pundar mo ng pundar ng mga hayop na gusto mong alagaan, kung ganyan mo magka-diferensya na hindi ko inaasahan. Napakalakas naman niya, napakalusog. Hindi ko naman akalain mga kasinag, natatamaan siya ng ubo, sipon. Wala tayong makagawa. Panghinayang man, pero wala talaga mga kasinag. Ngayon maghuhukay na ako. Lalakihan ko lang yung hukay na yun. Sayang, nanghinayang ako. Wala lang kapares yung isa kong kambing. Kunin ko pala yung pala doon sa kabila at tingnan ko muna yung mga biik natin. Pati ako mga kasinag, sinisip ko na rin, inuubo. Ito lang yung kambing natin dyan natira itong isa. Diyan ka muna. Mamaya ilipat kita. Ilipat ko man yan mamaya. Pakalibing ko ng kambing na yun mga kasinag. Ay sayang. Kakalungkot. Nakakalungkot na nakakapanghinayang. Wala akong baboy yan dito. Pitoy, andito ka pala Pitoy. Yung wala akong baboy yun. Ay, nag-udo na ito. Nirilitungan na mo ng udo mo. 2, 4, 6, 7 8, 9, 10, 11. Kumpleto. Kada punta ko dito binibilang ko yan at ba may naipit. Yun kasi ito naman si Upay. Ayan naman yung tatlo. Ayan yung tatlo. Sa awa ng Diyos mga kasinag, okay pa naman lahat. Malulusog. Kaso lang itong isa, talagang inipit ko talaga. Kung mapansin nyo, may ganito siya, harang. Kaya ako hinarangan yan mga kasinag, kasi maliliit yung anak. Sigurado isang higa lang yan. Maipit lang yan ng isang bisis. Pirat na yan.
Para sa safety rin yan ng mga anak. Kaya nilagyan kong harang na ganito. Ako hindi ko ilalagyan yan. Nako, pupuyatin lalo ako nito. Kada higa nung inahin, babantayan ko. Kaya nilagyan ko mga kasinag ng ganitong harang. Na bangon higa lang yung inahin nating baboy. Para yung mga biik nakakapunta sila dito. Diyan sila. Kasi nasa higit 1 linggo na kami dito mga kasinag. Dito ako natutulog. Kinabatan ko naman dito ang kuryente. Dito kami natutulog ni Mrs. Abantayan nga namin yan. Sayang naman kasi kasinag. At nakakaawa rin naman kung may madidisgrasya. Kaya tiyagaan lang talaga. Sana dumiretso na ang init ang panahon ito. Lipas naman siguro mga kasinag ang bagyo. Wala naman siguro si Krising. Para gumanta naman ang panahon namin. Ilang araw na kasing maulan. Nakakaawa naman sa mga alaga naming hayop. Magganito nagpaparaulan. Hukay muna ako mga kasinag. Laliman at lakihan ko muna itong hukay na yan. Hinayang, hawa man. Kailangan dasikin natin mga kasinag para hindi sumingaw. Kahit pa sabihing malalim yung hukay natin, para sa safety. Yan, tapos yung sako na inilatag ko dyan na yan, para hindi siya umalisingaw pataas. Lampas biwang naman yung hukay ko na yung mga kasinag. Tapos para yung kuiba pailalim. Kasi itong bunganga hindi ko na nilakihan. Ang nilakihan ko na lang yung ilalim para naipasok ko siya dun. Ganun lang ginawa ko mga kasinag. Kaya tahuban natin. Tapos na ito. Siya nga pala nung nakaraan mga kasinag, may nag-comment sa akin na katayin ko na lang daw yung kambing. Habang
pwede pang pakinabangan. Nakakaawa naman kasi magkatay ng hayop mga kasinag, lalo na kung napamahal na sa iyo tas alagang alaga mo. Nakakaawa naman, kaya hindi ko kinatayan mga kasinag. Hinayaan ko lang siya at gusto kong makasurvive kasi nakakaawa. Wala tayong magagawa kasi nga mga kasinag, hindi siya nakasurvive. Wala man tayong ibang kayang gamot na pwedeng iturok sa kanya or kung ano pa man na pwedeng ipainom, kasi ang pinapainom ko sa kanya puro Primoxil lang, kasi yun lang ang nabibili ko dito sa bayan ng Seruma. Wala nang iba. Kaya sa mga viewers natin, pasensya na kayo mga kasinag ha. Alam ko napakahirap, pero kailangan pagpatuloy pa rin tayo. Marami pa naman tayong mga alaga, hindi lang itong kambing na ito. Kaya magtiyaga pa tayo. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Pagsubok lang ito mga kasinag. Kaya natin yan. Ayun na mga kasinag, natapos na nating ilibing si kambing. Hugas muna tayo. Panghina.